Papunta po kami ng Blue Lagoon dito sa Doña Remedios Trinidad, Bulacan Province. One, two, three. Isa pa. 1, 2, 3. One, two, three. Andito na kami sa campsite ngayon. So ito yung magiging campsite namin para sa Blue Lagoon Waterfalls. So tara. Ayan, andito kami ngayon sa Blue Lagoon Falls dito sa DRT. So pupunta kami ngayon doon. So ito yung daan namin. Ayan, tara, punta tayo doon.
Bye ka Machile. Bye! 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 Asul na Lagoon! Matabang lakaran. Pam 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 pam. Anong klaseng ibon pala doon? Ano ko ba? Dapat din nilagyan mo ng mga ganito doon eh. Next tower ba na? Sa ating video to, pagdating sa lahat ng gagawin sa bundok. Lalaki in the house. Pati mga gamit mo.